Ang natabo ni nalunod ang pambot ka sa Sunday ka kagahon ka Sunday 2 AM dito sa Malpubok na lunod dito sa may parte Kasagay. So sa pag-rescue nila, na-rescue na gid nila bali 3 AM ng Monday. Bali ang mga tao 24 hours gid na way nila na-rescue, naanod na gid ang tao dito sa banda ka Madridios Bantayan. Fishing boat. Okay na sila subong, nagpuli na sila are na. 24 hours bago sila na-rescue. O ara lang sila sa pambot gatungtong. Way nagsuli ang pambot na nalunod lang siya, pero ang pambot, kita pagid ang babaw niya. Ti pag-rescue sa ila, ti syempre ang priority is tao. Bali na-rescue nila ang tao, pero ang sa akon subong, ma-rescue man tani ang pambot lang. Makita lang namon ang pambot para mabalik lang sa amon. Color white siya in red. Orange, the sun, may ngalan siya na Divine Mercy. Oo, dako siya, oo. Hindi ko kuan ang measurement niya, ma'am. Pero hambal lang natin na palupad. Amo na bala? Ang mga uso din para sa atin, palupad, oo. Pero why ako exact kuan sa measurement niya? Huwag kami kabalo, ma'am, kung nadula, naanod, o may nakakuha na iban. Huwag kami kabalo mo, huwag kami idea mo. Siyempre, pag rescue ka Coast Guard, tao lang ano yung inuna nila, yung bilin nilang pambot. After that, indala ang mga tao sa hospital for clearing and then impapuli ang tao. Na-rescue kagahon, Lunes ka kagahon, alas 3 na aga. Imbilin ka Coast Guard, kaya ang protocol Coast Guard, ang tao lang ana yung unahon. Tisubong, syempre kami mga tao ko, kinanlan nila bala pang adlaw-adlawan bala nila. In rescue namin ni kahapon, hasta subong hindi gid namin makita. Di why man kami kabalo kung hindi malunod daw kahoy siya. Ang possibility lang is maanod o may nakakuha na iban, amo na bala. Ang concern ko lang tani ma'am, base may makakita, ibalik lang ang bangka sa amon, amo lang bala. Ang bangka is, ang home port niya is Cadiz, kasi mga tao ko sa Cadiz. Gapanagat nila sa parte da sa Carles, amo na bala. Dason, papuli na sila, naberya sila, pagpuli nila, pag-abot sa lapit-lapit na sa Sagay, pakadto Cadiz, naaberya sila da, nabuslutan ang pambot.